Hello, magandang gabi eh sa inyong lahat. Sa so, meron tayong i ngayon. Ah, uh, pahinga muna tayo kay Third ay ano. <laughs> so dito naman tayo kay Kuya Red. Ito latest video ni Kuya Red. Ah, uh, ha. Huh? Ito 'yung Davao Hunted Elementary School. Ito ay Kyoto School. Ah, uh, kasalukuyan na akong nakikipag-coordinate doon sa school. Hintayin natin 'yung sagot. Shoutout sa inyo lahat. Shout out, shout out. Olivia, shout out. Mm, shout out. So, Ito na. No? Uh, ito 'yung video, Davao Hunted Elementary School ang title. na natin. O, parang nagbabalik sila Ma'am Sheila ano. Alam ko may bagong video si Reborn Adventures eh. Oh, bulat 'yung picture. Napatakbo sila. Saya. Loisa. Loisa. <laughs> Grabe oh. Ganun yung reading ng EMF, 'di ba? For uh, 45.1 ano, uh, microtesla. <laughs> Grabe yung ano, yung yung reading ng EMF, 45.1 microtesla. Pag-convert mo 'yan sa milligauss, 451 ano 'yan. 451 milligauss. Tandaan nyo ha, ang full scale lang ng ano ng ordinaryong EMF meter, uh, 20 milligauss lang. So just imagine kung gaano uh, hindi accurate ang reading ng ano ng ng EMF reader ni Kuya Red. Kaya ka bullshit tanto kahit kailan eh. Loisa. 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 Ito po. Wow! Wow! <laughs> May tumulog mga idol. Wow! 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 Narin akong narinig. Actually, alam nyo, pwede namang ano eh. Ako, halimbawa, di ba wala naman akong kaalam-alam dyan. Pwede naman akong gumawa ng ano eh, ng... ng sarili kong kit na pang multo eh. 'di ba? Kasi totoo lang mas pinipili ni Kuya Red kasi na yung yung shortcut na ganyan yung gagamit ka ng apps kasi instant ang result sa ano eh sa ghost job eh. Pwede kang gumawa ng istorya kung ano yung word na ibubuga ng ghost job, 'Di ba? kasi kung ang ang dadalhin mo diyan legit na EMF reader legit na actually merong ano Meron namang parang rempad like na binibenta sa ano sa Shopee. Yung sinasabit sa doorknob, same yun ng ano ng function ng rempad. Pati yung motion detector, same as ng ano music box. 'Di ba? Pwede silang ano gumawa ng mga ganong eh, bumili ng mga ganong bagay para medyo scientific naman yung investigation. Hindi na lang magre relay sa peking ano, peking EMF reader, tsaka peking ano application. 'Di ba? Mura lang naman magkano lang yung ano, yung yung may color na EMF reader, 500 lang naman yata 'yon. 'Di ba? Tapos yung motion detector na nabibili sa Shopee, yung pinto Ano lang? Uh, ah, 200 plus lang yata. Tapos so, yung parang rempad, 100 plus lang. PM nyo ako kung gusto nyong makakita na link doon. Si Sir I.M. Reber yung nagpasa sa akin. Oh. Dito. Dito. Sabi niya, dito. Magkaibigan tayo ha. Yan yung gusto kong malaman mo. Hindi yung ganyan na nagre-relay sa... Yes. Diba? Hello dear. Dito na lang nagre-relay eh. Sa Spirit Talker. Tsaka sa sa ghost job na, na masyado ng artificial yung investigation. Hello friend. Friend tayo ha? Kaibigan tayo ha? Friend tayo ha? Wow. Pag umaalis ako, tumutulong. Alin? Wala no? Nonsense, man. Ilan ba yung ano? Just imagine one day ago, 11K na nanood out of 371,000 subscribers, ano yung mga comment sa'yo? Sabi ganun isa, ko, bungo, may bago ka na naman putahe kay Kuya Red. <laughs> uh -huh. Ano to may timestamp na to? Tingnan ko yung timestamp na to. Ano ibig sabihin mo? Sino yung she na yun? Pwede ba kayong magpakita sa akin? Dito tayo mga idol. Andun sila sa labas just imagine ano sa kawalan na ng uh, sa kawalan na ng lugar na i-investigate ultimo na nanahimik na school pupuntahan na nila may ma content lang no? <todic> Hello mga idol, ito na naman po ang inyong lingkod si Kuya Red and welcome na naman po sa another episode ng ating pag-iimbestiga Welcome, dito si Kuya, Kuya Red na magpapapatay, na magpapapatay. Mga idol, andito tayo ngayon sa isang central school dito sa Mindanao hindi natin pwedeng uh, pangalanan Kyotoy Elementary yeah, School para rin, para nakita na rin yung rin ano eh ng, uh, uh, privacy kumbaga, no? Para wala. Dahil hindi kayo nagpaalam sa security guard lang siguro kayo nagpaalam. Kaya hindi niyo masabi ko anong school 'yan. <laughs> siguro lang ha. Siguro lang. Kasi kung nagpaalam kayo, ano eh, pwede niyo i-mention yung school Na eh. magkakaroon ng problema o hindi magkaroon ng commotion. Okay mga idol, so etong actually etong, alam mo, school na to kahit hindi mo i-ano yan, i kahit hindi mo siya pangalanan, identifiable yung lugar eh. Careless kay mag-video eh. Ako nga, nalaman ko nga na Kyoto elementary school yan eh. Nang hindi mo sinasabi eh. ba? Diba? Ang uh, kwento dito ay uh, meron daw nagpapakita dito na nakapula, nakakulay puti. Kaya lang hindi nila maalaman o hindi nila malaman-laman kung ito ay kaluluwa or mga engkanto. Tapos meron tayong pupuntahan na parte ng eskwelahan uh, na to kung saan sa hapon, bandang hapon parang na na, yung na mga estudyante at uh, naglinis na yung, yung parents kasi parang meron silang ano dito na yung parents yung maglilinis. May mga schedules. Tapos yung ang naiwan ay eh, yung parents pati yung uh, teacher. Takbuhan sila bandang hapon kasi yung radyo pati yung electric pan biglang uh, sumindi. Okay? Hindi lang isang electric pan. Eh, dapat interview. Sa sinungaling mong yan. <laughs> Sa sinungaling mo. Oo, sinungaling ka. Anong patunay? peke yung mga content mo. Paano nga namin paniniwala interview? Tripan ang biglang suminde, tapos isang radyo. Kaya nagtakbuhan sila. Tapos yung nakita na nakaputi dito is bandang hapon. So, hindi naman tayo pwedeng pumunta dito ng bandang hapon kasi may klase. ah uh, nitong araw na. Nung, Sa gabi lang kami makakapunta dahil doon lang kami makakadiskarte. Hindi na, natin puntahan para <laughs> <laughs> walang ano, para walang masyadong gulo or manunood. So, mga gagamit gagamitan ng equipment Wala magbabawal. Natin. marami kami. Ngayon, so mamaya sabihin ko na lang isa-isa yung mga kasama natin dito. So, gagamit ng equipment mga idol, ikutin natin at titingnan natin baka mayroong mga kaluluwa dito o kaya mga ligaw or mga trap spirit na matutulungan natin. Tapos ang gagamitin pang verify ni, ano, ni Kuya Red, ano, ano, yung ghost tube niya. Diba? magre kayo sa ghost tube. At yung result ng ghost tube, yun yung ipapamalita mo na na ano na nangyari dun sa school. So, pwedeng mag-cause ng panic dahil lang sa kagamit mo ng ghost tube. I do encourage yung mga kababayan ko. Kahit kayo dyan sa bahay, mag-install kayo ng ghost tube. Libre lang naman yung, ano, yung English version eh. Mag-install kayo ng ghost tube para mapatunayan nyo na ano. Huwag kayo magtatanong ha. I Steady nyo lang ghost tube. Salita ng salita yan. Diba? So, kung meron mang inkanto, eh, wala na tayong magagawa sa kanila. Kaya lang ang uh, inaano natin eh, baka may nakakulong, nakaluluwa. Yan mga idol, no? so sa hindi pa nakasubscribe sa channel natin, huwag kayong maging uh, stranger, magsubscribe kayo. So, those Adventures, huwag natin kalimutang i-share, ikalat natin mga idol, para mas mga tayong mapasaya ng mga Pilipino, hindi lang sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa. Kaya, simulan na natin. Tara! 'yung mga idol sa kabila natin 'yung electromagnetic field natin para malaman natin kung na meron tayong meron mga entity or mga spirits na lumalapit sa atin. 40 uh, microtesla, pababa normal lang 'yan. <laughs> normal. 40 microtesla. Normal daw. 40 microtesla. Ang bihira. 416 gauss yan, men, eh. Oh. Parang naging normal. Ang normal nga, ano lang, 2 gauss pa di Diba? Parang naging normal ang microtesla. Pambihira naman to si Kuya Red. Field. So, pag umakyat pa dyan, 60, 70, 80 pataas. Ibig sabihin, <laughs> magkaka-cancer ka na doon. Ano ka ba? <laughs> Hanggang ngayon, ano, ginagamang bobo pa rin ni Kuya Red yung mga nanonood sa kanya. Tingnan na para, hindi, para, baka sabihin nyo naman, uulitin ko na naman uli. Normal lang daw yung, ano, yung 40 microtesla Tesla. O, tingnan natin. Normal EMF reading. In, ano, uh, micro Tesla. Tingnan natin. Ayan o. Tama, ha. hmm Makinig ka. Uh, bobong ko Red. Sorry ha. Natatawag kitang bobo dahil bobo ka talaga eh. Hindi mo naiintindihan eh. Ayan o. EMF exposures higher than 0.4 microtesla are associ associated with a doubling the risk of leukemia sa children. 'Di ba? Dahil sa bogus mong ano, bogus mong equipment, just imagine 41 ano, ay eh din lahat ng bata diyan magkaka-cancer dahil sa ginagawa mo. Ano EMF exposures higher than 0.4 microtesla kasi pagka-convert mo yung ano 0.4 microtesla sa milli ano yan eh ah uh, tingnan nga natin I'm not sure ah 40 mi 40 milli gauss yata yan Doble nung reading ng normal na EMF reader tigil-tigilan mo na to ang bihira tingnan nga natin yung uh, sa ano aha uh yut -huh. eto microtesla to miligaus tingnan natin convert natin ha yung 0. Zero, uh, uh, zero point ano uh, originally 0.4 point four to miligaus oh four miligaus nga lang may eh sorry ano ba yung sinabi do sa ano higher than 0.4 point four milli -gauss ang bata ay ano may pwedeng magkaroon ng risk sa leukemia. Uh, associated with the doubling of the risk of leukemia in children. Alam niyo yung leukemia? Eh no, for milligauss nga lang kung ganyan eh. Uh, delikado na sa children yan eh. 0.4. How much more itong ano? Itong 41.1 microtesla. Pag kinonvert mo yan sa, sa miligaus, 41 point, ano? 1? You know, 411 milligauss yan. Just imagine, 4 milligauss na nga lang. Ay, sorry, hindi nyo nakikita conversion, ano? Ay, ano? Ang 41.1 microtesla, 411 milligauss. Eh, pag na-expose ang bata sa, sa 4 milligauss pataas, constant na exposure doon, ano na, may risk na ng leukemia. Magkakaroon. Cancer sa dugo. Pambihira ka naman, Kuya Red. Ano ba naman yung ginagawa nyo na to? Sinusuporta? Ito bang mga, ano, yung mga ganitong uh, readings ba? Binibigyan nyo ba ng, pa, ng, ano, nang halaga to? Kayo mga bobong nanonood kay Kuya Red? Or okay lang sa inyo na ideklara ni Kuya Red yan? Ang bihira naman kayo. Diyos ko naman. Hindi lahat ng mga bata dyan magkakasakit. Ganyan ang reading mo sa paligid. 41.1 microtesla? Tesla. Meron ng uh, kakaiba. Tapos sabi ni Kuya Red, normal lang daw yung 40. <laughs> Ayun, no? Tapos dito, pwede silang pumili ng mga salita para makakausap natin sila. Yan, ito naman ay yung uh, ghost tube. Okay. So, sisimulan na natin yung pag-iikot. Ito ay uh, isang part din ng uh, school. No? Ayan. Pero mamaya, pupunta tayo dun. Okay. Sa mga buildings. But right now, uh, pakikiramdaman lang natin. Wala eh, no? Tumataas oh. <laughs> Just imagine. Di ba? Wala lang. Para kasi maging cool yun eh. Cool kasi yun eh. Ini-imitate kasi ini ni Kuya Red yung ano, yung mga international go hunter na may may dala-dalang tablet na ganoon. Pero hindi niya namamalayan, hindi naman phone apps ang gamit noon eh. 'Di ba? Bihira. Ano ba naman ang nangyayari dito sa gabi. ghost hunting sa inyo, natin? Kung mang kaluluwa dito, kami po ay nandito. Dahil po, sabi ng mga tao na narito, eh, meron daw silang nararamdaman at nagpapakita dito. So yun yung dahilan kung bakit kami nandito. Kinatigasan na ng ulo yun, uh, eh, no? Kaming ano? Yan mga ah, magdad, madaling araw lang. Yan, mga, saray, dun, ito yung sunog na kaluluan ni Kuya o. Ghost TV uh, Isa sa kasama natin ngayon Isa sa mga manluloko Hawakan Sabi niya hawakan Anong hahawakan? Sige po, makipag-usap kayo sa amin Para nang sa ganun Baka Matulungan kayo namin Kaya lang, nandito kami Para sa mga kaluluwa Kaluluwa na nakukulong mga encanto. Hindi tayo magkalaban ha. Yan. Yeah. So andyan mga idol doon si uh, Sheila Ghost 21, doon naman sa kabila si Sarge Ghost 04. Andun din si uh, Papa Mons Adventures. Wala eh. Ano anong layunin nito mga to? Iikot-ikot diyan gagawa ng kwento. You see, wala namang ano to eh. Wala namang pinatutunguhan tong explore-explore na to eh. Diba? Anong gagawin yan? Iikot-ikot lang, magbibideo-video ng 30 minutes. Na wala namang, wala namang talagang totoong investigation na ginagawa. di ba? Diba? Iikot-ikot lang. I don't know, satisfied ba kayo diyan <laughs> na ganyan, <laughs> come on. Hindi ko sinasabi huwag kayo manood dito ha. Manood lang naman, wala namang problema. Kaya lang syempre, karapatan ko din naman mag-comment eh. Sa, sa napapanood. Kung kayo, nagko-comment nag kayo dyan, karapatan ko din mag-comment. Hindi naman bawal eh. ba? Diba? At karapatan ko sabihin kung ano yung mali. Kung ano yung totoo. Perfecto ba ako? Hindi ako perfecto. Pero pinapakita ko sa inyo kung saan sila nagkakamali. 'Di ba? Meron mong sabihin mo, ano, uh, 41.1 microtesla yung ano, EMF reading sa, sa paaralan? Pambihira. Andun din si Yavons. Uh, Hindi bumili ng legit na EMF meter eh. Nakakabili ng high-end na tablet eh. Gagamitin lang pang pang application ng peking ano, ghost detector. Adventures. Oh. Sabi niya. O, oh, ano yung poke? Poke? O, oh, ano yan? Yan. Tapos oh. Sinawakan. O. Oh. Tapos ngayon, poke. O, oh, ano yung poke? O. Oh. Yan. Ano yung poke? Hmm. Natahimik ka, no? Kasi hindi mo magagawa ng istorya yung poke. Ang poke, yung susundutin mo. Di ba? <laughs> hindi niya magawa ng ano. Nang ah uh, ah uh, istorya yung poke. So, dito tayo bago tayo pumunta dyan sa pinakabilyo. Tube! Sabi na tube. No. Oh. Ang gamit natin siguro bin. <laughs> Bigla nagkaroon ng meaning ano. Nagkaroon ng ng meaning yung kanina poke. Hindi niya magawa ng istorya nung sinabi na ano na na tube biglang ano nagkaroon ng meaning kita nyo kung gaano ano dito nangyayari yung ano tinatawag na confirmation bias 'di ba pagka yung ano yung yung bagay ay hindi mo pwedeng gawa ng istorya okay lang yan katulad nung poke 'di ba hindi mo papansinin yon pero pag yung tube din mo ha ito tayo bago tayo pumunta diyan sa pinaka Tube. Chub. Mm. Sabi na chub. Ang gamit natin siguro binasa niya 'yan. <laughs> Tama. At kung kung mag si Kuya Red ng ano ng ng reason. Hindi pa siya sigurado. Siguro binasa. Siguro binasa. Eh paano kung may chub na na ano diyan? Napakalat-kalat yung chub na Uh, let's say laboratory equipment, pwede rin 'yon, 'di ba? Nanandiyan sa gilid-gilid na halimbawa na naitapon diyan. 'Di ba? Naghanap ka ng pwedeng ano eh, ng pwedeng i-connect eh. Siguro binasa daw. Pambihira. Ghost tube. Sabi niya tube. <laughs> yung ba yung ibig sabihin mo, binabantayan ko to mga idol. Pag yan pumalo ng 67. Wala! Ano yan? Bogus yan. Reading na yan. <laughs> Gusto ko malaman anong application kaya yon, ba? Diba? Titingnan natin. Ikukumpara ko. Pakitip nga sa akin. Ghost <coughs> tube. Sabi niya. Gusto ko malaman kung anong application yan eh. Yung ba yung ibig sabihin mo? Yan o. Oh. Ano ba application to? Hmm. Pakitip nga sa akin kung anong application to. Hindi ko mahanap to sa ano eh. At titingnan ko yung accuracy. Meron ako dito, same tablet ng kay Kuya Red same tablet. Gagayahin ko tong setup ni Kuya Red na to. At titingnan natin kung magmamatch do sa reading ng totoong EMF reader. So mga kababayan ko, uh, finally nakita ko na kung ano yung ginagamit ni Kuya Red. Na peking, ano, itong ito yon di ba? So ganito kasi yung setup ni Kuya Red. Nagmumultay window lang siya. Pero ito, application lang to ng ano, ng application lang to ng cellphone. Nilagay niya lang sa tablet para magmukhang uh, high-tech. Nag-multi-window lang siya. Ito, ghost tube sa kabila. Ito yung uh, EMF reader. Ngayon, titingnan natin kung accurate ba talaga to. Meron ako dito dalawang EMF reader na totoo, na legit. Unahin natin itong isa, no? Unahin natin itong isa. Ang unit niyan, micro Tesla. Ito yung una. Bubuksan ko ito ha. Ah. So, ang unit nito, micro Tesla din. Nakikita nyo. Micro Tesla, UT. And then, UT. Di ba? Tabi ko. Ba't walang reading tong ano, tong legit? <laughs> Kita nyo, ito kasi wala naman to eh. Nasa program 'yan ng ano ng, ng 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 ano ng application. Ito kasi may sensor talaga to. Oh, hindi kaya convince ano. Baka mamaya fault ito. Labas pa tayo ng isang ano, isang EMF meter. Na legit din. Ito, ito yung favorite ko, ito yung ginagamit ko ngayon eh. Kasi ito yung ginagamit ng mga ghost hunters sa Amerika. Sa nung nila Zack Bagans. Bubuksan ko. tumba yung isang EMF meter. O. milli gauss ang unit. Lipat natin micro Tesla. O UT. Wala rin reading men. Pero dito. Ang taas ng reading ng ano niya. Eh kung tutuusin ito. Itong tablet na to. Wala namang ano to eh, wala namang sensor to katulad nitong mga EMF reader na to eh. Bumababa pa nga oh. Eh, dito wala. Micro Tesla to ha. Ah. Walang reading to. Oh, punta tayo doon sa field test. 'Di ba? Testingin natin yung ito ano. O oh, real world ano tayo test, real world test. Ito likod ng electric fan. Tingnan natin, same distance, Microtesla yung unit. Microtesla. UT Microtesla. So, dito, uh, ang reading niya ay 2.1. Microtesla, lumalaro sa ganon. 2. Basta, average niya, 2 Microtesla. Dito, same spot, lalagay ko dito. Dito, same spot, 60 <laughs> <laughs> 60 pambihira yakit ko halos ganun din ang reading hindi nagbabago samantalang ito makikita nyo zero nadidetect nya talaga ba? Diba? nadidetect nya talaga pag binababa ko ito madidetect ba to oh, ito reading nya 60 ha ah. bababa ko bumababa pa nga eh wala walang kwenta to Nagdedepende lang ito do sa galaw ng kompas sa loob. Debunk itong application na to. Pag yan pumalo nang 60, 70. Tas... Debunk to pag uh, halimbawa kinumpara ko sa ano sa tunay na na EMF reader. Mura lang na EMF reader pambihira. Sabi ng mga man. expert. Oh. Yung spirito daw, kaluluwa mm. man yan. O mga engkanto, mga elemento. mayroong mm. dala daladalang ano yan eh. Energy yan. May dala, Woo! Kunyari, kinat niya na. Hindi niya na alam kung ano sasabihin niya. Kinat niya na lang, kunyari. <laughs> may daladalang ano yan. Pa? oh. electromagnetic field, no? Oo. Oh. Merong, merong magnet kasi may electricity. Anong merong magnet tapos may electricity? Oh. Pag... Dinadaan niya sa ganun-ganun, ano? May mga sabi-sabi ng expert. Yung ano reading nga ng ng ano mo ng EMF meter mo uh, hindi mo alam kung ano yung hazardo sa sa safe. Tap eh. bahira talaga to si Kuya Red. Uh, kailangan kasi nila yung energy na yun para sila ay makapagparamdam para sila ay uh, makapaggalaw ng mga bagay. <laughs> Kaya pag uh, umakyat yung Kailangan mahanap ko to eh. Mahanap ko to ano bang application ito? Hahanapin ko to, no? pipilitin ko mahanap to. Sabihin nandiyan sila. Ayan, 39. Medyo normal pa yan. Magandang gabi. Hindi nga normal yun eh. Nakaka-cancer nga yun min eh. Ano ba? Magandang gabi sa inyo. Sabi nila, meron daw silang namamataan dito. Wait, wait, wait nga. Putuli na nga natin to. Nabubusit ako eh. Ano ba, O, oh, sige, nandun ano. Pag nakita nyo na yung hinahanap nyo, anong gagawin? Ano ba, nandun ano? no. Uh, may nakakita sa inyo, din, nagpakita kay Kuya Red. Anong gagawin ni Kuya Red? Ililigtas yung kaluluwa? Pa'nong gagawin para mailigtas yung kaluluwa? Dadasalan? Eh bakit in the first place, pagpunta dyan, hindi mo na agad dasalan yan? <laughs> But kailangan, di ba men? Kasi all throughout dito, repetitive, ghost yeah. tube, uh, dito, dito tayo sa room, di ba? Anong meron dito? May, may, may listen na ano. May listen ako nakitang caption eh. Magandang gabi. Mga rooms. Ako nga pala si Kuya Red. Andito po kami para dumalaw lang. Wow. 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 Para may tumunog dyan. Wala naman. Sabi na mayroon daw kakaibang nangyayari dito. Yung mga electric pan. Wala, wala in interview. Wala daw sumindi. Sinungaling! Nyeta! <laughs> Niwala kayo sa mga ganyan? Napaka-sinungaling netong taon to. Mayroong mga ano, electric pan na. bihira. Di ba? Paano ko nagigisinungaling yung eh, sinabing normal reading? Tingnan nga ito, reading. Wait lang. Tingnan ko yung reading sa classroom nung ano. Nung... Biro mo, 26 o 27.9 microtesla sa, sa classroom. 279 milligauss <laughs> Di ba? Sobrang taas ng EMF reading dun sa ano. Sabi ni Sheila, umaandar daw yung gripo kanina. <laughs> Bullshit. <laughs> anyway, ah uh, 'yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.